Mami Alex, doon lang ako nakakita ng totoong aswang, Mami Alex. Sa tanang buhay ko, hindi ako naniniwala na may mga masasamang elemento o aswang o duwende o kahit ano, Mami Alex, na hindi natin kauri. Hindi po ako naniniwala doon. Pero nung makaharap ko na, Mami Alex, nung gabing iyon sa pangalawang pagkakataon, na makita ko ang isang nilalang na kailanman ay hindi ko pinangarap na makitang muli, Mami Alex. Sobrang nangingilabot ang aking kalamnan at nananayo ang aking mga buhok na ramdam ko ang lamig na nanunuot sa aking mga buto, Mami Alex, nung gabing iyon. Kawangis po siya ng isang aso, Mami Alex, na mabalahibo. Pulang-pula ang mga mata, may mga malalaking pangil, Mami Alex, at yung laway niya, Mami Alex, ay tumutulo na sobrang napakalapot at napakabaho, Mami Alex, na parang patay na daga na may halong angis na napakabaho, Mami Alex, na nanunuot sa aking ilong, Mami Alex, na hinding-hindi ko ito naaamoy sa tanang buhay ko. Sa pagkakataon lang na iyon, doon ko naamoy ang amoy na iyon na kailanman, Mami Alex, hindi ko pinangarap na maaamoy kong muli. Kaya nung sinabihan ko si Tito na isarang muli ang bintana, agad nahablot ako ng isang nilalang na nasa labas, Mami Alex, na nakakatakot ang itsura. Bigla niya akong hinablot at inilabas niya ako sa bintana. At nakita ko talaga ang pulang-pula niyang mga mata at nagngangalit na mga pangil, Mami Alex. Kaya Tito! Isara mo yung bintana! Bilis! Ay, Tito! Paano ka nakapasok dyan? Kunin mo yung buntot ng pagi! Bilis! Tanda, ibigay mo lang sa akin yung mayabang mong pamangkin. Nananahimik kami pero dinidisturbo niya kami. Bibigyan ko lang siya ng leksyon. Patawarin mo na lang siya. Uuwi na rin siya ng Manila. Hindi ka na niya didisturbuhin. Pangako ko yan sa iyo. Kilalang kilala kita. Alam kong mahal mo ang iyong pamilya. Pero sa pagkakataong ito, palampasin mo na lang yung nagawa niyang kasalanan sa iyo. Papauwiin ko na siya ng Manila. Ako na ang disiplina sa pamangkin ko. Sige na. Umalis ka na, aswang ka! Kilalang kilala kita at hindi ako natatakot sa'yo. Kukunin ko sa'yo ang anak ko. Dahil anak ko yun. Halika dito. Tito, tulong! Tulungan mo ako, Tito! Bibigyan kita ng leksyon. Tito, papatayin niya ako! Ngayon, Tito, sabihin mo tulong! sa akin kung hindi ka natatakot sa akin at kukunin mo. Ang sinabi mo, anak mo, wala kang anak. Isa ka nga talaga ngangal. Isa ka ngangal. Ngayon, makikita mo na kung paano ako magalit. Tinanti mo ang pamilya ko. Sinabi mong anak mo kung kailan tinalikuran mo sila noon. At ngayon sabihin mo nagbalik ka para kunin mo. Sisirain mo ang sinabi mo sa'yo na hindi naman naging sa'yo. Ngayon, malalaman mo kung paano ako magalit. Tiwan mo ko! Tito! Tulong! Tulungan mo ko, Tito! Diyos ko! Bitawan mo yung pamangkin ko! Itong sa'yo! Tanda, wag na wag mo akong galitin lalo. Baka pugutan ko na ito ng ulo. Gusto ko lang ipakita sa kanya na wala na siyang babalikan kahit sino
sa lugar na ito. Kalimutan na niya na may anak siya na sumulat sa pool. Gusto na niya itong patayin dahil duwag ang iyong pamangkin. Oo, bitawan mo na ako. Hindi ko na didisturbuhin. Si Carol, kayo, o yung bata, hindi na rin ako magpapakilala. Kakalimutan ko na sila ng tuluyan. Bitawan mo lang ako. Maawa ka, hindi na. Naamoy ko ang iyong budi. Naamoy ko ang iyong kasinungalingan. Alam kong hindi ka tutupad sa usapan. Kaya, mas mainam na. Tapusin ko na ngayon ang buhay mo para wala na akong alalahanin pa na makuha sa akin ang anak na aking tinuturing na tunay na anak. Ako ang nagpalaki. Ako ang nag-aruga. Ako ang nagmahal at nagbigay ng pangalan sa anak mo na ikaw supposed to be ang gagawa. Tapos ngayon, babalik ka para guluhin mo ang buhay ng bata. Nagkakamali ka. Nagkakamali ka. Marap ka muna sa akin bago mo makuha ang bata. Bitawan mo ang pamangkin ko. Ipapangako namin sa iyo na hindi ka na namin guguluhin. Kung hindi mo yan ipapilapag ang pamangkin ko, papaluin kita ng buntot ng pagi. Isa ka nga, mahal. dalawa. Oh. Tito! Patawarin mo na kami. Patawarin mo na ako. Ilapag mo na ako. Nanahimik ka. Maawa ka. Nanahimik ako. Dahil ayaw ko makapanakit ng tao. Pero hinahamon mo akong gawin ang mga bagay na ayaw ko nang gawin. Pag ang anak ko na ang pag-uusapan, hindi kita palalapasin. Naintindihan mo? Felipe! Bitiwan mo na yan siya. Huwag kang magpadala sa iyong nararamdaman, Felipe. Felipe! Tatay! Jacqueline? Tatay! Bumaba ka na dyan, tatay! Sinusumpong ka na naman ng iyong sakit, tatay. Bitawan mo yung tao na yan, tatay. Tala na, tatay. Uwi na tayo. Tay! Bumaba ka na. Tatay! Tatay! Siya ba? Siya na siguro yung anak namin ni Carol. Pero hindi ako pwedeng magpakilala sa kanya. Kailangan kong tuparin yung sinabi ko kay Felipe na hindi ko na sila guguluhin. Buti na lang at bumalik sa dating anyo si Felipe. Naging tao na siya ulit. Isa na pala siyang dalagita. Ang ganda ng anak namin ni Carol. Anak, hanggang bulong na lang talaga ako magsabi. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Patawarin niyo ako ng mama mo. Diyos ko. Ito yung sinayang ko. Siya ang sinayang ko. Niyakap niya yung si Felipe. At tumingin siya sa akin. Lalapit siya sa akin. Lalapitan ako ng anak ko. Sir, tulungan ko po kayo. Huwag na. Tumayo. Okay lang ako. Mamaya na ako tatayo. Papapasensya ka na po sa ginawa ng tatay ko. May sakit po kasi siya. Patawad po. Aalis na po kami. Papatawad po ulit. Walang problema, Ineng. Ingatan mo yung sarili. Goodbye. Jacqueline, anak. Goodbye. Nay, kawawa naman yung tao, Nay. Halika na.
Uwi na tayo ng tatay mo. Halika na, anak. Lumayo ka na sa kanya. Bye po. Alis na ho kami. Mommy Onyx, nung masilayan ko ang mga mata ng aking anak, parang dinurog ang aking puso at sobra-sobra akong nagsisisi. Parang merong part sa aking puso na I have to grow up. I have to be strong and be a man. Pero sa kabila ng lahat, Mommy Onyx, hindi ko masisisi si Felipe sa kanyang nagawa sa akin. Hindi man siya natin kaore, pero nagpakatao siya at nagpakaama siya sa aking anak, Mommy Onyx. Itinaguyod niya at binigyan ng magandang kinabukasan ng aking anak. Hindi niya tinalikuran ang responsibilidad na hindi dapat sa kanya. Pero ako, Mommy Onyx, sobra ang aking pagsisisi sa mga panahon na iyon, na hanggang ngayon, Mommy Onyx, ay pinagsisihan ko pa. Kung maibalik ko lang sana ang nakaraan, Mommy Onyx, aayusin ko ang buhay at naging desisyon ko noon. Hindi ko tatalikuran si Carol at haharapin ko ang responsibilidad bilang ama ng aking anak na si Jacqueline, Mommy Onyx. Ngayon, Mommy Onyx, namuhay akong mag-isa dito sa lugar ng aking tito dahil hindi rin kalaunan pumanaw din ito at ako ang naiwan sa kanyang mga ari-arian dito sa Iloilo, Capiz, Mommy Onyx. At wala na rin akong balita kina Carol, Felipe at ang aking anak ni si Jacqueline, Mommy Onyx. Hanggang dito na lang ang aking liham ng nakaraan, Mommy Onyx, at nagpapasalamat ako sa iyong oras at pagbigay buhay ng aking liham ng nakaraan. Naway marami pong natutunan ang iyong tagapakinig at tagasuporta ng iyong programa, Mommy Onyx. Hanggang dito na lang. Nagmamahal, Jeffrey.